Good day, Davao Portal followers. Maayong adlaw mga higala. I hope you are all doing good, no? So in this episode, let's talk about Davao City's building height limits. Yes, kabalo ko nga daghan sa inyo nga naga-discuss aning building height restriction no sa Davao City. So I thought it would be a good idea to look into the details about this restriction. So bani ko ninyo kay atong tukion kining balaod or ordinansa no sa Davao City nga dunay kalabutan sa pagpatuman sa pag-regulate aning gitason sa building or structure nga itukod sa Davao City. Siguro dagan mong mga pangutana no, may kalabutan aning balaod nun, like unsa ang maximum na height limit sa structure ang allowed sa Davao City, and asang mga area ang bawal itukod ang mga tagas na structure. So kana nga mga question ug ban pang atong testingan ug pangita og tubag sa kini nga episode. Kana ug ban pang mga detalye sa building height regulation sa Davao City coming right up. So before ta mag-plunge into the discussion no, disclaimer lang, I am not an expert in interpreting ordinances no, most especially katong mga part nga na mga jargon nga very technical no, pero suwayan nato og hatag og mga katinawan sa mga pangutana nga may kalabutan ang building height limit. So having said that, this particular episode is also open for inputs no, gikan sa inyo ha, kung naamay mga makita nga outdated or even na mali nga mga data, feel free to post your correction in the comment section below, of course in the most civil way, that is appreciated no. So I'd like also to emphasize that unless otherwise specified, all of the materials used in this discussion are from the copy of the said ordinance and also the zoning ordinance mentioned or being mentioned in this episode. So I hope these things are clear. Okay, so let's talk about building height limits sa Davao City. Ang maong balaod nun, nakapaloob na siya sa City Ordinance number 027-19 series of 2019. This was approved by the then City Mayor Inday Sara Duterte no. So it is entitled An Ordinance on Building Height Limits amending Articles 8, Section 3 to 6 of the amended 2013 Comprehensive Zoning Ordinance of Davao City. So mao na siya ang purpose nga nung naani nga ordinance no, building height limits, para i-amend ang katong or para i-supersede kung unsa man tong nasa Article 8 Section 3 to 6 sa amended na 2013 Comprehensive Zoning Ordinance of Davao City. But for the purpose of this discussion, let's dwell specifically on Section 3. Kay mauna nga section sa zoning ordinance nga dedicated mismo sa building height limits. So mao ni ang sulod sa Article 8 Section 3. Article 8 Section 3 ang nag-tackle about height regulations no. Ang ginaingon diri, building height must conform to the height restriction and requirements of the Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP, as well as the requirements of the National Building Code, the Structural Code, as well as the laws, ordinances, design standards, rules and regulation related to land development and building construction, and various safety codes. So mao na ang article ang gusto nga kumbaga kay kung mapansin niyo murag medyo siya vague siya no, murag generalize lang siya nga rules or regulation. So ang kining ordinance nga gipasa sa building height limit maghatag og kanang murag mga specific ani Section 3. Mao na nga naay ordinance number 027-19 series of 2019. Again, an ordinance on building height limits amending Article 8 Section 3 to 6 of the amended 213 of the amended 2013 Comprehensive Zoning Ordinance of Davao City.
So dirita sa purpose of the amendments nganong gipasama ng ordinance nga ordinance para sa building height limits, no? So there is a section 2 naka-specify ang mga purpose niya. So number 1, to guide, control, and regulate future and development of the city in accordance with pertinent laws on building height regulations and an allowable development or an unallowable urban development mechanism responsive to the challenges and opportunities of urbanization, no? So taas-taas kay na siya, no? Pero murag ang pasabot ra gyud na is naay ka ng murag specific na regulation para makontrol ang pagpatukod aning mga structure taking into account ang mga law para sa height regulation, at the same time responsive siya sa mga challenges associated with urbanization, no? Kumbaga i-balance po niya habang ginaalaw na tong pagtukod og mga tagas na structure or mga structures, gi-take into account po sa local government nga kini ma-address po ang mga challenges associated ani. For example, congestion. So mo na siya ang sa number 1. So number 2 is provide an orderly pattern of development that is both transit oriented and transit responsive. So kani siya ang pasabutra ani is kanang better quality of life, no, in terms of urban development relative to transit oriented. So kanang pag-transfer nato, no, for example apil na diha ang mga transportation, unsa ang dapat buhaton sa mga structure in a way nga itukod sila nga dili sila makahamper sa flow, for example flow sa traffic, no? Unsa ang way sa pagpatukod ng mga structure nga ang mga mupuyoan na is, for example, naslay ideal nga access sa mga transportation, so mga inana, no? So number 3 is conform to flight safety regulation and improve disaster resilience. So isa po ni siya, no? Actually mo ni siya ang pinaka main gud nga reason nganong naay mga height restrictions sa mga building because of flight safety, and ma-discuss na to na siya unya further, no? And improve disaster resilience. Kung inyong mahinumduman katong 2019, katong sunod-sunod ang linog sa Davao City, no? Kung naka-remember mo ato diha sa may building diha sa may SM Ecolan, anong Ecolan 4000, kung nakahinumdum mo, di ba nag-collapse na siya and gi-condemn na siya. So katong panahon na 2019 mo pud to siya ang panahon nga murag si Inday Sara na mga gi-propose about aning mga building height restriction, no? So most probably isa na siya sa mga reason nganong gipasa ni siya nga balaod nun, no, para sa a more improved na disaster resilience. Kung maglinog-linog dili siya dali mahugno. So mo na siya ang isa po sa mga goal or purpose sa aning ordinance. And number 4, preserve view of cultural and heritage sites. So mo na nitong mga dagan nagyaw-yaw, no, kay isa sa ilahang purpose is kanang, for example, katong dili masalipdan daw ang view sa Mount Apo, mga ingon na unsa. So naay mga inana nga mga kumbaga naay consideration, gi-consider nila ang mga ingon ana nga factor. So ang value sa cultural and heritage sites, no? And number 5, promote and improve urban livability index. Mao na akong giyon kaganina, improve living condition, no? Or para mas ideal ang Davao City para sa pagpuyo, to improve livability index such as better air quality. So nana, no, kay syempre kung congested kayo ang area, daghan kayo nagpuyo sa isa ka, kumbaga concentrated sa isa ka area, so mas kuan ang air quality, no? Mas kumbaga mas ma-compromise ang air quality.
and then sufficient access to sunlight. So appeal po na silang mga consideration, no? As well as open and green spaces and urban connectivity and mobility comfort. Self-explanatory na siya, no? And number 6, provide incentives to private sector in improving the built environment. So number 6 is to provide incentives. So ang purpose of ani is to provide incentives. So siguro sila, for example, mga tax incentives para sa mga private sector nga ang ilahang property gi-develop na in a way nga, for example, environment friendly and kumbaga more improved, more sustainable. So mga inana, appeal na siya sa mga ilang gina-consider. So muna ang purpose sa amendments, no? So I'd like to highlight a specific section, no? Sa specific part sa section 3 sa declaration of policy, specify nila diyan nga the premium floor space that may be permitted in a zone for a specified fee shall provide the city an avenue for revenue generation that may be devoted to road improvement and greening programs. So pasabutan na sila yung mga restriction, building height limit, but at the same time na ay mga exception. So kanang exception pwede na applyan sa mga developer na i-increase nila ang height beyond sa specified limit, but nasle additional na fee nga pagabayaran, no? And kining nga bayad mo ni siya ang madugang sa city government na funds na pwede nila i-dedicate or i-finance para sa mga road improvement and greening programs. So ato na ma-discuss unya more, ato ma-discuss unya taon-taon. So dito sa scope and limitation, no, nga nakapaloob sa ordinance section 4. This ordinance shall be nakaspecify diri nga ang kini nga ordinance shall prescribe the guidance of the applicable permissible height in relation to sa ginaingon ako ganina distance from the flight path, desired urban density, ang kumbaga ang iyang kaguton, kung guot na kaayo siya na desired na density para sa Davao, and relative order to the city skyline and preservation effort. So speaking of distance from flight path, ang city ordinance aning building height limits na siya naka-specify na murag map or illustration about delineation of Davao City into 15 height zones using the OLS boundaries of CAAP. No? So nag-refer sila, ang ilang reference is ang boundaries nga gi-define sa CAAP. Ang pasabot aning OLS, obstacle limitation surface or OLS, refers to the imaginary surface above ground that sets the height limit for building structure to ensure flight navigational safety. So mao na ang isa sa mga consideration aning building height restriction. So kining illustration gipakita sa ordinance, no, nga nasa ordinance, naka-attach sa ordinance, dili kayo siya klaro. Pero kung lantawon nimo, takod ako siya og cover, no, kining flight path na siya murag radial na cover, tapos napod siya murag linear, no. So kung tan-awon nimo ang mapa, murag ang tibuok or dakong bahin gyud sa Davao City, no, especially sa city center gyud is covered by this flight path, no. So again, dili kay siya klaro ang illustration, so nangita ko laing sources about aning flight path sa or kaning obstacle limitation surface, no, sa CAAP. So gi-search na ko sa ilang website and maon ni siya ang ilahang illustration. Na siya murag radius ang coverage niya, at the same time kaning rectangular mo na siya ang sa flight path, no. So kung tan-awon jud nimo, ang center jud sa Davao
kumbaga naigo gyud siya sa flight path no, naigo gyud siya. So muna siya nga ang atong city center na gyud siya kumbaga stricto nga restriction when it comes to height no, height sa building no. So muna siya. So nangita pa kog laing sources, ang sources og kini akong nakita no. So na siya radius sa kaning kumbaga ang na-cover sa flight path sa ang radius niya na siya 4 km radius no. Muna siya ang cover niya. Ang gitas-on niya ang 45 meter no. So dapat dili mo lapas sana ang mga building no, structure 45 meters sa ang mga nakapaloob sa 4 km radius. And of course sa flight path po niya no, sa slope. So inani ang iyang itsura. So dito sa table 1, regular height limit versus premium height limit of the city in meters above mean sea level no, in 15 flight zone. So kining gi-define sa kaap na flight zones, 15 na siya kabuok no, na area. So again dili kay klaro pero 15 na sila kabuok no. And ay mga code na ingon ani makita nyo sa table na siya code. So na siya mga regular height limit nga naka-specify no. For example kining TS 28 to 42 meters lang ang allowed no. However, pwede mag-apply ang isa ka developer para sa premium height limit no, depende sa reason. So pwede siya ang makakuha ang height limit up to 72 meters. For example kining TS, again wa ta kabalo kung asa ni dapit no nga area, but atong kuan ano mag-guess lang nato no nga kung mas closer siya sa airport reference point no, kung mas closer siya mas kuan siya diya, mas limited ang height sa building no. So ana na siya. So mo ni siya, as you can see, makita ninyo sa table, ang mapansin ninyo diya ang pinakataas lang para sa premium height limit na siya is 100 meters no, 100 meters ang pinakataas. So mao na siya ang pwede applyan sa mga developer kung naigo sa flight path ang katong area nga pagatukuran sa ilahang property. For example high rise na residential, ang maximum na premium height limit no is 100 no. Na yung mga area nga ang maximum is 72 meters lang. So mao na siya ang maximum na pwede matukod no sa usa ka developer kung naigo siya sa flight path nga naka-specify sa kining gi-illustrate sa kaap no, kung makita ninyo. So let's talk about kining premium height limits no. Although na irregular limit nga gina-impose ang kuan based aning ordinance na irregular limit nga gi-impose para sa area nga naigo sa flight path sa atong airport, na po ginatawag na premium height limits na pwede nilang applyan. So mo ni naka-specify sa premium height limits. There shall be established in the city premium height limits the maximum of 100 meters. Giinguna ko ganina 100 meters above mean sea level. Pasabutan ng mean is average no. So sa table 1 above shows that specific premium limits, height limits is in the 15 height zones. To secure permission, para makasecure permission, kinahanglan ang project owner or developer must apply for premium additional floor spaces. Kinahanglan nila applyan. No? Mao na yung applicable na zoning classification for premium height limits. So dapat naa dire belong ani nga mga area or zone kung gusto ka mag-apply og
premium height limits, no? Beyond sa maximum height limits, no? Kung gusto ka mag-apply og premium height limits, kinahanglan na bilong ka ani nga mga zones or area. So you may be granted permission to construct up to the premium height limit if the structure is within the following zoning classes. 1. Major commercial zone. So high density residential zone and institutional zone. Kining major commercial zone kabalon ta ani, no? Kining pares aning sa downtown, which is dagan og mga business na kuan, belong na siya sa major commercial zone. And high density residential zone, kanang residential pero daghang tao nga nagpuyo, R3. Pwede ka katukod ya og building or structure with premium height limit. And institutional zone, kining naay mga, for example, sa mga government na area nga naa sa government na offices, ug uban pang mga institutional zone, no? Pwede ka diya maka-apply para sa premium height limits. Dirita sa application process for premium height project. So if a developer gusto siya mag-apply og, kung ang developer gusto siya mag-apply og additional height or height beyond the maximum limit, pwede siya mag-apply, no? Ug mao ni ang process, no? All application must be filed with the Building Height Regulation Committee through the Office of the City Building Official or OCBO, no? And all applications shall be deemed complete only upon the compliance of the following standard requirements: A. Premium height filing and processing fee of a non-refundable 10,000 pesos. And then B. Detailed engineering design, drawing and perspective in accordance with the Presidential Decree 1096. C. Zoning clearance certification. D. Copies of land titles. And E. Other documentary requirements as may deem necessary by the Building Height Regulation Committee. Additionally, naka-emphasize po diri nga all applications shall still secure, as part of the requirement for location clearance, a height clearance permit from the CAAP or the relevant national agency assigned in regulating height clearances and or permits. So muna siya, no, ang application process. So associated with the fees sa additional floor spaces, muna siya ang giun sa pag-compute sa local government, no? Ang additional na bayaran nila kung magdugang sila og number of floors. So basically, inani ang total area or ang total floor area generated above the regular height limit, kuhaan na siya sa additional floor space credits or granted by the city. Meaning, kung naay mga incentives ang city government, i-minus dira ang sa total area. And then minusan po siya sa area sa hallway, walay labot sa computation ang hallway, stairs, landing generated above regular height. So walay labot ang mga hallways, no? So muna siyang mabilin, muna siyang ang total floor area, muna ang total floor area nga i-assess nila para sa additional na fee. Ang fee niya is per square meter, no? Ano siya. Now let's proceed to height limits near intermodal transit station. For example, kanang mga terminal, no? Ang permissible height limits dira para sa mga project na within 500 meters from the intermodal transit station, naka-specify diri nga section, which is 3.3.6. And basahon ako, no? In pursuit of a more efficient urban environment leading to a transit-oriented development in the city, height limits allowed for construction project which are within 500 meters from the boundary of an intermodal transit station
shall be fully maximized. Where applicable, with due consideration to Article 11. And for the purpose of qualifying under this category, the plot of land subject to this provision shall be considered for the maximum permissible height if it is wholly or in part within 500 meters from the boundary of an intermodal transit station. Dili applicable ang premium height limit dere pag ang structure itukod sa intermodal or near intermodal transit station, sama sa bus station, railway, may nana. So mao ni ang iyang naka-specify sa height limits for project within 500 meters from intermodal transit station. Tanaw ni mong table, ang pinakataas gihapon na height is 100 meters do ang uban niya pod na ay mga 72 meters. So mo na siya ang height limits para sa mga dool sa mga intermodal transit station. And then next niya kay ang kining kuan, when height is higher than the premium height limitation, so allowed pod allowed na yung mga exemption, kung sama sa kung giingon ka ganina na yung mga exemption ang kining balaod sa height limit. And specifically kining 3.3.10 nag-tackle siya about tallest landmark structure limitation, So the city government of Davao may allow the construction of a structure which can reach up to 140 meters. O diba ang atong na-discuss kaganina is maximum niya is naalang sa mga 100 meters, But ang tallest landmark, pwede daw mag-allow ang government o mga structure na can reach up to 140 meters above mean sea level, and which will serve as the city's tallest landmark and postcard image, provided it is to be built in any of the following height zones. Naka-specify diri ang mga zone, kung asa lang pwede matukod ning possible na tallest landmark, So mo na siya. And then provided further that only one tallest structure shall be allowed to be built within Davao City. So isa lang ang pwede. So grabe ka strict ang pag-comply ani. Isa lang ang allowed para sa tallest na landmark, na dapat postcard worthy kumbaga ang structure. So ang kanang landmark dapat ma-meet niya ang the following criteria. 1. The building project design is unique and should bear semblance to or representation of Davao City's culture and heritage. Number 2, it must devote at least 50% of its ground floor area accessible to the public. The summit must also be made accessible to the public for tourism and viewing purposes, either for free or for a fee. And so kumbaga more on applicable ni siya sa kanang mga tower, Parehas na kining number 2, mura siya kanang parehas ng Sky 3 sa Tokyo na accessible siya sa public. 50% of its ground floor is accessible sa public, and the summit must also be made accessible to the public for tourism and viewing purposes. So mo na dapat ang kumbaga isa sa mga qualification sa kung nay gusto mag-apply o magtukod og structure for tallest landmark diri sa Davao, And then number 3, the usable floor spaces must be at least 70% non-residential development. Ang usable niya nga space dapat non-residential, so meaning pwede siya offices. So kana ang
section nga nagtackle sa structure na higher than the premium height limitation, which is pwede up to 140 meters ang katason. So pwede siya ma-landmark. So pwede rin ang tower. So asa pwede again itukod ning height structure with a height higher than the premium height limit, no? Asa pwede ang naka-specify sa article nga gi-publish sa news na gi-publish sa Manila Bulletin, ang area na pwede ma-applyan aning tallest landmark sa Davao City mao ang Zone 3, which is Maan Matina. Pwede po siya sa Zone 9 Bangkal, and pwede po siya sa Zone 10, which is sa may City Hall Complex or City Hall Complex to Bukana area. Mao na siya ang pwede mag-apply og structure, mag-apply og pagtukod og structure nga higher than the premium height limitation, no? So lastly, dirita sa fees associated with the application of tallest landmark, no? So pag mag-apply daw ang isa ka developer og para sa tallest landmark sa Davao, i-assess ang iyang application with the following fees. One-time processing fee na 10,000 pesos, and then 10,000 pesos per square meter for the usable floor spaces generated above the regular height limit being imposed in the height zone. So mao na siya. And kung ma-deny ang application para mag-construct og tallest landmark which is above the premium height limit, ang mahitabo is i-consider siya para sa premium height. Mao na ang pwede niya nga sunod na ma-adtuan ang premium height limit, unless the applicant or owner has initially expressed written intention that the project will not be pursued, no? If the permission to construct above the premium height limit has been officially denied. So ana na siya. So for example, ang usa ka structure, ang isa ka developer mag-apply siya og para sa tallest landmark, so which is up to 140 meters. Kung ma-deny siya, pwede siya mahulog dito sa premium height na limitation, no, which is 100 meters, no? And provided na nga wala siya prior na express na written intention nga dili niya ipadayon kung ma-deny siya sa pag-apply sa tallest landmark sa Davao City. So mao na siya, no? Again, ang iyang bayaran is one-time processing fee na 10,000 pesos and 10,000 pesos per square meter for the usable floor spaces generated above the regular height limit. So mao na siya. And that's a wrap. Mao na ang atuang topic karon, no? Sa kining episode, ang building height limits. Unta na may mga nakatunan, and natubag ang inyong mga pangutana nga naa sa inyong panghuna-una, no? And I'd like also to point out na kining policy, no, or ordinance about sa building height limits diri sa Davao na to, no, nga kini siya dili ni siya forever. Pwede ni siya ma-amend, walang takabalo kung kanusa, either sooner or later. Pero again, dili ni siya fix na balaod or ordinance. So pwede ni siya mapatasan pa, pwede po ba mapababaan ang ilahang restriction sa building height. So let's see. So unta ang kung sa man ang mga pagbago or sa man ang mga amendment kabuhaton para ni siya sa Davao City nga mahimo nga usa ka more ideal place or a better place para puy-an sa mga Davaoenyo. Mao na, no? And that's all for today. Good day to all, and thank you very much for tuning in. Medyo taas-taas ang katuang karon, no? Ato ang episode karon, no? Last na lang gyud before ko magbabay, no? Shout out dai kang hype
Philippine Zone. And asa man ka karon, na shoutout na tika, and I hope you can see this and padayon sa pag-vlog. Thank you very much, and God bless us all.